Yun po, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog nga pala guys, is gusto ko lamang i-share sa inyo yung mga pwedeng organic na prutas na pwede sa ating mga kambing at yung mga prutas din na hindi pwedeng ipakain sa ating mga alagang kambing. So wala muna tayong topic about sa ating pinagpapastol na kambing, sa ating mga kambing, kundi ang topic po natin po ngayon is yung mga prutas na pwede sa ating mga kambing na pwedeng pamurga at prutas na hindi rin pwede sa ating mga alagang kambing. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video at mag-comment ka na rin dyan sa baba nang sa ganun naman meron akong babasahin at yung may katanungan ka, pwede nyo po akong tanungin at atin pong sasagutin. So bago natin umpisa ng ating vlog, tara tapusin na muna natin ang ating intro. So yun po, muling nagbabalik tayo guys. Today nga pala guys, ang topic po natin is sa mga prutas na pwede sa ating mga kambing or pamurga na sa ating mga kambing na nagtatae. So alam din po natin kung sino po nakakaalam at maraming nakakaalam at alam na alam din po talaga na ang bayabas po ay isa pong pamurga o na organic na pamurga sa ating mga alagang kambing. Yes po, tama po yung narinig nyo. Ang bayabas po ay pwede pong pamurga sa ating mga kambing. So ano po ba yung mga dapat nating ipakain sa ating kambing? Siyempre malamang hindi naman po yung bunga, kundi yung dahon po or yung talbos ng bayabas. So yun po yung pinaka organic na pamurga natin kasi nga po halimbawa lang po dahil po sa mahal po talaga ang ating pamurga, yung balbasin, umaabot po ng 250 or 280 ang isang ganun kaliit lang na bote ng ating balbasin. Kaya karamihan din sa mga nagsisimula ng pagkakambing wala pong sapat na kakayahan na bumili or mabigat para sa kanila kasi beginner pa lang sila sa pagkakambing at hindi pa nila kabisado ang pagkakambing. So ang maire-recommend ko lang sa mga bagong nagkakambing is kung hindi po nyo po gamay ang balbasin na pamurga sa ating mga kambing, pwede nyo pong pakainin ng ating kambing ng bayabas or yung talbos ng bayabas nang sa ganun po naman magamit po natin na kumbaga magamot natin yung tae ng ating mga kambing na basa or talagang nagtutubig. So yun po yung isa pong prutas na pwede po nating ipakain sa ating mga kambing, lalong-lalo na kung wala po tayong sapat na pera para pambili sa balbasin na ating pamurga. So pangalawa po sa ating listahan na pinaka-the best na pamurga pa po, na organic na pamurga na prutas na pwede sa ating mga kambing is yung kaimito. So marami na po nakakaalam ng kaimito pero ilalagay ko pa rin dyan. Ayan po ang kaimito. So ano rin po ba ang papakain natin? Yung bunga po ba? So hindi po. Hindi po yung bunga ipapakain po natin. Ang ipapakain po natin sa kanila guys is yung dahon din po ulit. So papakainin lang po natin sila ng dahon. Nang sa ganun naman, same lang din ang proseso. Papakainin lang natin at saka unti-unti ay magagamot natin yung pagtatai ng ating kambing. So, kung may katanungan kayo kung bakit may mga kambing na hindi kumakain ng dalawa sa mga nabanggit ko, ang bayabas at ang kaimito, madali lang po ang solusyon dyan, mga kagoti. So, ang dapat nyo lang pong gawin, dikdikin nyo po yung kung alin man sa dalawa na yun, didikdikin nyo po. Tapos, dapat po mayroon po kayong ang tawag doon, yung pang-injection na malaki. So, lalagyan nyo lang ng konting-konting tubig, pipigain nyo. Tsaka po yung katas po nun, yun po yung ipapainom nyo sa inyong mga kambing. So ito pang mga itinuturo ko po sa inyo na ito is base lamang po sa aking mga ginagawa sa aking pagkakambing. So hindi po tayo professional sa pagdating sa pagkakambing. Ito lang po talaga yung aking mga ginagawa sa panahon na una or hindi pa ako gaano eksperto or hindi pa naman talaga ako eksperto sa paggamit ng balbasin. So ano rin po ba yung mga prutas na hindi pwede or ano po ba yung bawal? Ano po ba yung bawal na ay maisingit ko lang po pala, ang langka din po pala is pwede po sa ating mga kambing. Pwede po nating ipakain po yan. Pwede po nating igamot din po sa pagtatain ng ating kambing ang langka. So bunga po ba? Hindi na naman. So ano po ba ipapakain natin? Siyempre yung dahon. So yun, sa tatlo po na yan na prutas, pwede nyo pong gamitin yan. Huwag po kayong maniwala na ang kambing nyo ay malalason kay may nakakasama sa kambing.
Kasi wag po kayong maniniwala sa mga ganong keme-keme dahil napatunayan ko na po yan sa aking kambing at ginagawa ko po yan. Kaya nga po isinishare ko po sa inyo nang sa ganon naman po makatulong po ako sa mga small backyard na katulad ko din naman na hirap, kumbaga hirap pag-aralan or hindi pa ganun gamay ang pagkakambing. So, balik tayo sa mga prutas na hindi po pwedeng ipapakain sa ating mga kambing. So, sa last upload ko po kasi is nabanggit ko po yung mga meron po akong ginawang video doon sa last upload ko. Kung napapanood nyo po yung mga damo na bawal sa ating mga kambing at balikan nyo po yun, panoorin nyo po yun. Ang sa ganun din po naman, mayroon po kayong matutunan o mayroon din po kayong mapulot na aral doon sa video ko na yon. Ulit-ulit guys, di po ako professional pagdating sa pagkakambing. Base lang ito sa aking mga ginagawa sa aking mga alagang kambing. So ano po ba yung prutas na hindi po pwede sa ating mga kambing? So marami po nitong nakakaalam at kakaunti din po ang nakakagawa nito. Kaunti lang din po ang umiiwas nito. Kasi sa unang tingin at sa unang tikim ng ating kambing, pwedeng kainin ng ating kambing at sa kalaunan ay hindi po natin mapapansin pa ho yun na masama na po pala yung kinakain nilang prutas. So ano po ba yung prutas? Ito po yung avocado. So hindi po yung alam niyo yung avocado pero ilalagay ko pa rin po diyan. Yan po ang avocado. So sa avocado naman ho, bawal or hindi po pwede na ang avocado or yung dahon ng avocado is ipakain nyo sa inyong kambing dahil meron po itong masama na idudulot sa ating mga alagang kambing. So, baka may mag-comment po dyan, baka may magsabi din po dyan. At alam ko may magko-comment at may magsasabi din po talaga dyan dahil kahit po ang aking kambing ay kumakain na po ng avocado or yung dahon ng avocado. Pero gusto ko pa rin pong sabihin sa inyo ng avocado is hindi po maganda para sa ating kambing. At sa dito nga po sa kapitbahay ko is yun yung palagi yung pinapakain. So kahit ako medyo nataranta din ako, kumbaga syempre yung kambing din natin kumakain din naman ng avocado dati pero hindi ganun kadami. Kaya lang naikwento ng aking kapitbahay na masama ang avocado sa ating kambing kasi nasubukan niya na. So ano pa po bang gagawin natin? Siyempre maniniwala tayo kasi magkakambing din po siya. Mas matagal po siyang magkakambing. So sa mga nakakaalam na po, i-comment nyo lang po sa baba kung agree po ba kayo sa aking mga sinasabi o naniniwala ho ba kayo or sinubukan nyo na po ba. Kasi marami po talagang tataas ang kilay pagka ang sinabi ko na ang avocado is nakakasama po sa kambing or bawal po sa kambing. Ano po ba yung avocado? Ano po bang klase? Yung bunga po ba? O yung dahon? Siyempre, ano pa ba? Di siyempre yung dahon. So yung dahon po ang nakakasama sa ating kambing. Pati din naman siguro yung bunga kasi hindi naman natin sila mauubligang pakainin ng bunga. At tsaka wala naman pong masama na pag tayo sumunod sa mga tao or sa mga katulad ko na nasubukan na sa ating mga kambing or sa kapitbahay ko rin na nasubukan niya na sa kambing niya. So wala pong masama na tayo'y sumunod. Wala din naman pong mawawala sa atin kung tayo po'y susunod. Gawa nga na napatunayan niya na po sa kambing natin, sa kambing niya, at sinabi niya rin ho sa atin. Ngayon ginawahan ko po ng video nang sa ganun naman ma-share ko rin ho sa inyo. Nasa sa inyo pa rin ho yun kung maniniwala kayo or hindi. Ang sa akin lang po, base lang po ito sa aking mga ginagawa sa aking mga kambing or base lang din po ito sa mga ginagawa ng mga kapitbahay ko sa kanilang mga kambing. So, nasa sa inyo na po yun kung maniniwala kayo or hindi. Basta ang sa akin, isinishare ko lang ho sa inyo. Ang sa ganun ho naman, ay makatulong din po kahit papano. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog at maraming salamat po sa mga lehitimo na nagsusubscribe sa aking YouTube channel at sa mga nagko-comment. Maraming salamat din po sa inyo. Hindi ko po mararating ang bilang ng subscribers ko kung hindi po dahil sa inyo at hindi rin po ako maglalakas loob na mag-vlog kung wala din po yung mga comment na ibinabato nyo po sa akin. Kaya magtanong, mag-comment lang po kayo at aking sasagutin lahat ho yan. Pipilitin ko pong sasagutin lahat yan. Basta gusto ko nandiyadyaan ka hanggang sa aking pagsimula ng aking pagkakambing hanggang sa pagparami or dumami ang ating kambing. Gusto ko nandiyadyaan ka pa rin sa aking channel. Gusto ko lagi kang updated sa aking mga video nang sa ganun naman sama-sama tayo sa paglago ng ating konting business or konting
small backyard nating ginagawa. So sana itong video na to nakatulong to sa iyo at sana wala po akong nasaktan, wala po akong nasagi o wala po akong kinontra sa mga sinasabi. Kumbaga sa pinapakain nyo, baka kasi mamaya may mga pinapakain nyo yung kambing nyo ng abukado, pwede naman pala, pwede naman yun. Pero subukan nyo pong araw-arawin, subukan nyo pong sobrahan at doon po natin malalaman, mapapatunayan kung talaga bang lehitimo o hindi. So kung matigas po ang ulo nyo, pwede nyo pong subukan. Nang sa ganun din po naman, nasa sa inyo din naman po yan. At hayop nyo din naman po ang mapipirwisyo, hindi po ako. O hindi naman po yung hayop ko yung mapipirwisyo. Pero para sa akin, wala pong masama. Marami naman pong damo, marami naman pong dahon na pwedeng ipakain sa ating mga alagang kambing na tsak, ikatutuwa at ikalulusog pa ng ating kambing at maaaring may iwas pa natin sila sa masamang sakuna o masamang mangyayari sa ating mga kambing. So hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyo at God bless sa ating lahat at nagpapasalamat po ako sa mga OFW na nagko-comment, mga friends ko nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat po sa walang sawang panonood ng aking video. So dito ko natatapusin ang aking vlog. Peace out sa ating lahat.